Nang marinig naman ni Gamong ang sinabi ng nilalang na yon, agad naman niya itong sinugod at kasabay nito ang buong puwersa niyang pag-unday ng kanyang punyal sa noo ng nilalang na yon. Sinubukan pa nitong pumalag mula sa kanyang pagkakahawak pero hindi na nito nagawa pang maikalas ang nakabaong talim sa kanyang bandang ilong. Pagbagsak nito sa lupa, muli itong inundaya ni Gamong sa dibdib na siyang naging sanhi upang tuluyan yung mawala ng buhay. Matapos niya itong gawin, dali-dali naman siyang gumulong sa lupa nang masipat niya ang isang kalabaw na papasugod sa kanya. Kahit di hamak na mas malaki ito, hindi niya yun inurungan hanggang sa tuluyan niya na yung mapatumba. Dahil sa pangyayaring yon, buong puwersa na ring tumulong ang iba pa nitong mga kasama kung kaya't napilitan na rin ang albularyong makipaglaban sa tabi niya. Maniwala kayo o hindi, kahit rinig na rinig ang mga pag-atungal noong mismong gabi, wala ni isa sa mga kababaryo nila ang naglakas ng loob na sumipat sa mga pangyayari. Makalipas pa ang ilang minuto, ramdam na nila Gamong ang panghihina ng kanilang mga kalaban. May mga nasisipat na rin silang mga kalabaw na tumatakbo papalayo, indikasyon na nasindak na yon sa kanilang mga kakayahan. Maya-maya pa, nang nag-iisang mambabarang na lamang ang natira, doon na nila yun sinubukang paligiran para hulihin. Hindi naman yun nakapalag, buhat sa mga pantigalpong dasal na pinakalat ni Gamong sa paligid. Pagkadakip nila sa nilalang na yon, para itong baboy na tinalian nila sa binti at braso. Binusalan din nila yon ng damit sa bunganga nang sa gayoy hindi na yon makapagbigkas ng kung ano. Matapos nilang maisakatuparan ang bagay na yon, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa bahay ng isa sa mga kasama niyang albularyo. Pagdating nila sa likurang bahagi nito, ikinulong nila ang nilalang na yon sa kulungan ng kambing upang masigurong hindi na yon makakatakas. Naniniwala kasi si Gamong, babalik yun sa normal nitong wisyo kinaumagahan. Habang nagtitipon sila sa loob ng kubo, panay naman ang kanilang ginawang pag-uusap ukol sa mga pangyayari. Lahat ng mga albularyong saksi halos hindi makapaniwala sa kakayahang ipinakita ni Gamong sa kanila. Kahit nga ang mga matatanda sa mga ito, bigong mahulaan ang kakayahan ng kanyang punyal. Dahil dito, wala naman siyang nagawa, kundi ibahagi ang iilan sa mga pangunahing pagkakakilanlan ng kanyang gamit. Kagamong, nabanggit ng nilalang na yun kanina na malapit pala tayo sa kaharian ng dato nila. Kaya kami nagtataka halos araw-araw napapadaan sila dito sa lugar. Hindi kaya totoo ang sinasabi ng demonyong yon? Nagtatakang tanong ng kasama niyang albularyo. Pagkarinig naman ni Gamong sa sinabi nito, agad naman siya roong sumang-ayon habang sumasagot ng, may posibilidad na yon ay totoo. Pero maswerte pa rin kayo dahil hanggang ngayon meron pa kayong mga hininga. Ang baryong pinagmulan ko, nalipol ang lahat ng kadugo ko. Yun ang rason kung bakit ako ngayon nandito. Pero huwag kayong mabahala. Walang sino man sa inyo ang aking isasama. Personal ang labang ito at dapat lamang nakaharapin ko ito ng nag-iisa. Dahil sa kanyang sinabi, nagpumilit naman ang mga albularyo na sumama sa kanya pero hindi niya yun pinaunlakan. Para kay Gamong, ayaw na niyang makakita ng taong namamatay habang nakikipaglaban sa kanyang hanay. Malakas naman ang tiwala niya sa kanyang sarili kung kaya't sigurado siyang magagawa niyang matalo ang dato. Pagkaraan pa ng ilang minuto, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa isang matandang albularyo matapos niya yung masipat
na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Sa akto ng paggalaw nito, inaasahan na niyang meron itong sasabihin. Medyo hindi niya lang noon maiwasang magulat buhat sa madalang lang yung makipag-usap. Nang magkaharap na silang dalawa, agad naman itong inilagay ang kamay nito sa balikat niya habang mahinahong nagwiwika ng, "Huwag mong sayangin ang buhay mo para sa kapakanan ng nakararami. Alam mo, iho, marami na akong nakitang kagaya mo. Ang sobra-sobrang pagtitiwala sa sarili, madalas nagdudulot ng kapahamakan. Pagbigyan mo kami, sapagkat mga kapatid mo kami sa paniniwala. Huwag mo rin sanang ipamuka na kami ay mahihina. Maaaring tama ka, pero may magagawa pa rin kami para makatulong. Mas nakakagalak magkamit ng tagumpay kung meron kang mga kasamang mayayakap sa mga sandaling makamit mo ito." Dahil sa sinabi ng albularyo, hindi naman niya maiwasang mapaisip. Aminado naman siyang tama ang mga katagang inilahad nito, kung kaya't wala na siyang naisip na paraan para kontrahin pa ang nais mangyari ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pinili na lamang niyang sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Sa isip-isip niya, di hamak na mas may tsansa silang manalo kung makikipaglaban sila ng iisang grupo. Naniniwala rin si Gamong, maaasahan naman niya ang mga taong yon. Matapos nilang magkasundo, minabuti na nilang magpahinga para naman magkaroon sila ng sapat na lakas pagsapit ng umaga. Pagputok ng bukang liwayway, paisa-isa na silang nagising para maghanda. Habang abala sa paggawa ng makakain ang kanilang mga kasama, minabuti nilang dalhin sa loob ng kubo ang mambabarang na nahuli nila. Pagsilay nila sa sitwasyon nito, kitang-kita nilang yonay ng hihina at parabang malapit ng mamatay. Gayunpaman, sa kabila ng mga bagay na kanilang nasisilayan, pilit pa rin nila yung kinaladkad papasok ng kubo. Hindi nila yun pinakitaan ng anumang awa upang maipadama sa nilalang na yon kung gaano nila kinagagalitan ang lahi nito. Nang maalis na ni Gamong ang busal sa bunganga ng mambabarang, nanlilisik naman niya yung tinitigan habang nagtatanong dito ng, "Nasaan ang pugad ng datu? Magsalita ka kung ayaw mong mamatay ng maaga." Dahil sa kanyang sinabi, tanging pag-iyak lang naman ang nagawa nito habang paulit-ulit na humihingi ng awa sa kanilang grupo. Subalit, nang mapagtanto nitong hindi siya kinakaawaan ng mga kasamang albularyo ni Gamong, doon na yon nagdesisyon na ilahad ang mga bagay-bagay na alam nito. Ayon sa mambabarang, isang binatang lalaki ang namumuno sa kanilang mga uri. Meron itong kasamang 3 pinagkakatiwalaang alagad kung saan nabahagian din ito ng kakarampot na kapangyarihan ng datu. Dagdag pa ng mambabarang na bawat isa sa mga alagad nito namamahala sa hindi mabilang na lahi ng mga aswang. Mariin din itong inilahad sa kanila na sa 3 alagad pa lamang ng datu nila, wala na silang pag-asang manalo. Nang marinig naman ni Gamong ang sinabi ng mambabarang, napangisi lang naman siyang tumingin dito habang nagwiwika ng, "Noon yon, pero hindi na ngayon. Anong akala nyo? Diyos ang datong pinagsisilbihan nyo? Isa rin lang naman siyang mahinang nilalang na kumukuha ng lakas mula sa mga demonyo. Huwag ako. Di hamak na bistado ko ang pinagsisilbihan mo kumpara sa'yo." Dahil sa sinabi ni Gamong, panay naman ang paghagikgik ng mambabarang na parabang itinuturing nitong isang malaking biro ang mga bagay na kanyang sinabi. Nang masipat naman ng mga kasama niyang albularyo ang aksyon nito, agad naman nila yung pinalibutan para bigyan ng leksyon. Walang sabi-sabi,
biglang hinila ng kasama niya ang kamay nito, sabay inilapat ito sa isang bato. Pagbuka ng kamay ng mambabarang, agad naman yung initak ng albularyo na siyang naging sanhi upang kumalas ang mga daliri nito. Dahil sa kanilang ginawa, napasigaw naman ng malakas ang nilalang na yon habang patuloy itong humihingi ng tulong. Pilit din yung nagpumiglas pero bigo nitong mapangibabawan ang lakas ng mga albularyo gawa ng nanatili pa ring nakagapos ang kanyang binti. Matapos nila itong tanggalan ng mga daliri, pinagtulungan din nilang ibuka ang bunganga nito upang mahila papalabas ang dila ng mambabarang. Halos ilang minuto rin yung nakipagmatigasan sa kanila pero hindi naglaon. Nagawa rin nilang maisakatuparan ang nais nilang yon. Kaya nila pinutulan ng daliri at dila ang nilalang sa kadahilan ng yon ang kanilang gagawing gabay para mapuntahan ang pugad ng datu. Naniniwala sila, hindi na sila nito mapagtataksilan pa dahil wala na yung kakayahan para gumawa ng mga pangontrang usal laban sa kanilang iuutos dito. Makalipas pa ang ilang minuto, nanatili pa ring umiiyak ang nilalang na yon. Nang mapansin nilang kalmado na ito, agad naman nila yung ibinalik sa kulungan ng kambing na merong nakabaong sa bulag. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti naman nilang kumain na ng almusal nang sa gayoy may lakas sila sa kanilang gagawin. Napagkasunduan din nilang umalis na sa baryo bago sumapit ang takip silim nang sa gayoy marating nila sa lalong madaling panahon ang pugad ng kanilang kalaban. Habang naghahanda ang kanilang grupo, minabuti naman ni Gamong at ng dalawang albularyo na mag-ikot sa baryo. Ginawa nila ito para bigyan yon ng babala ukol sa kanilang pag-alis. Bibigyan din nila ng proteksyon ng bawat tahanan ng mga ito nang sa gayoy may kasiguraduhan silang hindi yun mapapahamak habang nasa kasagsagan sila ng kanilang misyon. Sa halos humigit 3 oras na paglilibot nila Gamong, hindi naman naging mahirap na maisakatuparan nila ang kanilang mga nais. Nang masiguro nilang tapos na ang kanilang plano, agad naman silang bumalik sa kubo na kinaroroonan ng kanilang mga kasama para maghanda. Pagdating nila sa kinaroroonan ng mga ito, nadatnan nila yung naglalagay na ng kanilang mga kailangan sa mga bayong. Nakahanda na rin ang 3 kabayong kanilang sasakyan nang sa gayoy magiging mabilis ang pagbagtas nila ng daan. Pagtungtong ng 4:00 ng hapon, nag-umpisa ng umusad ang kanilang grupo. Habang lumalayo sila sa baryo, panay naman ang kanilang pagmamasid sa paligid upang masigurong walang tagapagmasid ang nagbabantay sa kanilang mga galaw. Sa pagsapit ng gabi, nang marating nila ang masukal na kakahuyan malapit sa paanan ng bundok, nagdesisyon silang doon na magpalipas ng magdamag. Bukod kasi sa may mataas na talon sa lugar na yon, ramdam din nilang walang masamang presensya ang sumasabay sa hangin. Sa paglalim ng gabi, kagaya ng karamihan sa mga manlalakbay, naging salitan ang kanilang pagbabantay. Nauna noong magbantay si Gamong gawa ng purong matatanda na ang kanyang mga kasama. Ang tanging naging kasama niya noon ay yung isang albularyong nasa edad pa lamang ng 40. Sa paglipas ng mga oras, wala naman silang ibang ginawa kundi ang manatiling nakaupo sa tabi ng isang malaking siga. Bagaman nakakaramdam na sila noon ng antok, pinilit nilang magpatuloy sa kanilang pagbabantay alang-alang sa kanilang mga kasama. Nang mapagtanto nilang wala namang kakaiba sa paligid, nagdesisyon silang magkape habang nag-uusap. Yun na lamang ang naisip nilang paraan nang sa gayoy madali nilang magapi ang antok ng hindi nila namamalayan. Alam mo, Gamong, itong lugar na ito merong tinatagong malaking misteryo.
Alam kong bago ka palang napadpad rito, kaya ilalahad ko sa iyo ang mga nalalaman ko. Noong nasa pangangalaga pa ako ng yumao kong lolo, parati kaming pumupunta rito. Tuwing linggo, nagbibigay siya rito ng alay para sa mga engkantong tinatawag naming alpas. Isa silang mga uri ng tamawo pero sa mga talon lang sila nabubuhay. Ikakatuyot ng kanilang anyo kung pipiliin nilang lumayo sa lugar na kanilang kinagisnan. Pagmasdan mo ang talon na yan, hindi ba't meron siyang wangis na parang mukha ng tao? Yan ang palatandaan na tinitirahan yan ng mga alpas. Mamaya pagtama ng liwanag ng buwan sa lugar na yan, malalaman mo ang nais kong ilahad sa iyo. Wika ng albularyo sa kanya. Dahil sa sinabi nito, hindi naman niya inialis ang kanyang paningin sa lugar na yon upang makita ang mga nilalang na tinatawag nitong alpas. Pagtungtong ng 10:00 ng gabi, laking gulat na lamang niya nang bigla roong tumama ang liwanag ng buwan kung saan dahan-dahan namang nagkakaroon ng mga figura sa buong paligid. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang mga engkantong naninirahan sa talon na tinatawag na mga alpas. Paglalarawan niya sa mga ito, para lang yung mga ordinaryong tao, subalit meron yung mga buntot na animoy maihahalin tulad mo sa buntot ng bayawak. May matutulis din yung mga pangil at parang perlas ang mga mata nito. Marami rin yung kakaibang palatandaan sa kanilang mga katawan na binubuo ng mga kulay berdeng pintok. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon din nila nasaksihan ang palasyo nitong halos umabot na sa tuktok ng talon. Unti-unti na ring dumarami ang mga alpas na kanilang nakikita hanggang sa hindi naglaon na puno ng mga ito ang lugar na yon. Wala na tayong dapat pang ipangamba, Gamong. Mga mortal silang kaaway ng mga nilalang sa kaliwa. Kahit matulog na tayo ngayon, ligtas na tayo. Wika ng albularyo matapos nilang masilayan ang palasyo ng mga alpas. Dahil sa sinabi nito, agad namang humiga si Gamong sa gilid ng siga. Pagkapikit ng kanyang mga mata, payapa naman siyang natulog hanggang sa pagsapit ng umaga. Paggising niya, gulat naman siya noon, gawa ng ultimo ang kakarampot na masamang presensyang sumabay sa hangin, wala siyang naramdaman. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na kaya sila nakatulog ng mahimbing noong gabi ay dahil sa paglitaw ng mga alpas. Matapos nilang makaligo sa talon, agad naman nilang binagtas ang daan patungo sa bundok. Habang nasa kasagsagan ng paglalakbay ang kanilang grupo, dahan-dahan na nilang napapansin ang pagkalat ng mga mabibigat na salot sa paligid. 2 oras pa ang lumipas, doon na bumungad sa kanila ang parte ng bundok na animoy malapit ng makalbo. Karamihan sa mga punong nabubuhay doon para bang matagal nang namatay. Ang mas ipinagtataka pa nila, bakit hindi yun tinutubuan ng mga damo sa kabila ng napakatabang lupang tinataglay nito. Dahil sa mga kakaiba nilang napansin, doon na sila nag-umpisang maghinala. Malakas ang kutob ni Gamong, kagagawa ng mga mangkukulam ang mga nangyayari sa lugar na yon. Maaaring may ginagamit silang ritual para mapanatili ang ganoong sitwasyon ng lugar. Maya-maya pa, nang marating na nila ang dulo nitong bahagi, doon nila nasilayan ang mga dugong tumigas sa mga patay na katawan ng puno. Pagsilay nila sa unahan pa nito, nasipat nila ang iilang mga taong nakatayo, naghihintay sa kanilang makalapit. Dahil dito, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kasama na magtaas ng bakod at puder sa katawan nila. Inabisuhan din niya yung huwag maghiwa-hiwalay
nang sa gayoy hindi magkaroon ng pagkakataon ang kanilang mga kalaban na lumusob. Sa pagdating nila sa harapan nitong bahagi, doon nila nasilayan ang mga batang may mga nangingitim na ngipin. Sa estado ng mga ito, alam ni Gamong na matagal na yung nagpapalaboy-laboy sa lugar na yon. Habang pinagmamasdan niya ang mga panauhin, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa matandang lalaking kasama ng mga batang nakita niya matapos siyang magwika sa kanya ng, "Bawal kayong matulog sa lugar na ito. Bumalik na kayo sa pinanggalingan nyo para hindi na tayo rito magkagulo." "Ha? Anong magkagulo ang sinasabi mo? Daraan lang kami rito. Ngayon, kung hindi mo kami padadaanin, problema mo na yan. Huwag mo kaming sisindakin. Hindi mo kami kilala." Matapang na sagot naman dito ni Gamong. Nang marinig naman ng lalaking yon ang kanyang sinabi, bigla naman yung umatungal ng napakalakas kung saan hindi naglaon, unti-unti na nilang nasisilayan ang iba pa nitong mga kasama. Sa puntong yon, hindi na niya maiwasang mag-alala dahil alam niya sa kanyang sarili na papalibutan na sila. Natigil lamang ang pagkabahala noon ni Gamong nang lapitan siya ng isa nilang kasama, bitbit ang talibong na balot ng sepulkro. Sa puntong yon, doon niya napagtanto, hindi rin basta-basta ang mga kasama niya. "Huwag mo kaming alalahanin. Hindi kami makakaligtas sa baryo kung mahihina kami. Higit pa sa inaakala mo ang kakayahan ng aming grupo." Wika ng albularyo. Matapos naman yung marinig ni Gamong, hindi na siya nagdalawang isip na itarak sa kahoy ang kanyang punyal. Pagbaon ng talim nito mula sa kahoy na yon, lumabas ang ermitanyong nagpakawala ng isang hangin kung saan nagbibigay ng kakaibang pakiramdam sa mga nilalang na kanilang kalaban. Sa isang iglap, paisa-isa naman yung nagsiluhuran na parabang meron itong daladalang mabigat na bagay. Akala ng grupo nila doon na magwawakas ang bumabadyang labanan, pero laking gulat na lamang nila nang marinig nilang mag-usal ang isang matandang kasama ng mga ito. Dahil sa mga usal na pinakawala ng nilalang na yon, lahat ng pantigalpong pinakawala ng ermitanyo ay bigla na lamang naglaho. Sa muling pagsitayuan ng mga ito, kitang-kita nila Gamong ang pagngisi ng matandang kumontra sa kakayahan ng gabay niya. "Huwag kang mag-alala, iho. Pinaglalaroan ko lang sila." "Hindi magiging masaya ang pagtatanghal ng iyong mga kasama kung pahihinain ko ng husto ang mga kalaban. Ngayon nais kong subukan mo ang taglay na abilidad ng punyal ko sa pamamagitan ng paghiwa sa hangin. Ipakita mo sa kanila, Gamong, ang pag-unlad ng kakayahan mo." Bulong ng kanyang gabay sa kanya. Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang inutusan ng kanyang mga kasama na sumugod. Nang siya na lamang mag-isa ang natira sa lugar na yon, matyaga siyang naghintay hanggang sa tuluyan na siyang napalibutan ng mga kalaban. Bago siya tuluyang gumawa ng hakbang, binigyan siya ng punyal ng ermitanyo na nasa espiritual na aspeto. Ayon sa gabay niya, gagamitin niya ang punyal na yon para isakatuparan ang leksyong nais nitong ituro. Dagdag pa nito na mahalaga ang abilidad na yon kung nais niyang matalo ang datu. Habang nagsisipag-angil ang mga ito, kitang-kita naman niya kung papaano yon magpalit ng anyo. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang mga taong may mahahabang buhok sa katawan na parabang ginagamit nila yon pantakip sa liwanag ng araw. Hindi rin niya gaanong nakikita ang pagmumukha ng mga ito, buhat sa purong mga mata lamang ang nakausli sa wangis ng mga nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagmamasid, nasipat naman niya ang mga nilalang na yon na
na sabay-sabay nang sumusugod papalapit sa kanya. Subalit, bago pa man siya nito tuluyang malapitan, dahan-dahan naman niyang ikinumpas papaikot sa kanya ang punyal, sabay hiwa sa hanging umiihip. Habang ginagawa niya ito, ramdam na ramdam ni Gamong ang animoy pagkapunit ng hangin. Matapos niya yung gawin, doon bumungad sa kanya ang mga nilalang na unti-unting nalulusaw. Pagsibagsakan ng mga ito sa lupa, napansin niyang mga kalansay na lamang ang mga nilalang na yon, na kanina lang pilit na nagtutulungan para kitilan siya ng buhay. Dahil dito, pilit naman siyang humakbang patungo sa kanyang mga kasama, subalit bago pa siya roon makalapit, doon niya nakita ang kanang kamay niya na kalansay na. Dala ng takot noon ni Gamong, agad naman niyang kinuha ang punyal sa puno, sabay tarak nito sa lupa. Matapos niya yung gawin, unti-unti namang nanumbalik ang naagnas niyang braso, buhat sa abilidad ng punyal niyang nagbibigay ng walang hanggang kamatayan. Okay, ito na. Nandito na sila sa pugad ng datong amalanhig, no? Alam niyo, napansin ko sa kwento, medyo nakakatakot lang yung punyal ni Gamong kasi parang may balik eh. Diba? Kadalasan naman talaga sa mga sobrang lakas na gamit, meron niyang balik. Maliban na lang kung malakas yung poder mo o bakod sa katawan, kaya nilang salagin yun, pero hindi 100%. Tulad ng nangyari kay Gamong, diba? Naagnas yung kanang kamay niya. Partida meron pa siyang bakod at puder. Isipin ninyo kung wala yung dalawang yun, baka kalahati ng katawan niya naagnas. Pero, ang kinagandahan lang sa pagkaagnas nito ni Gamong, naibabalik ng punyal niya yung nawala sa kanya. So, meron siyang side effect pero nagagamot din kaagad. Diba? Pero wag na tayong marami pang sinasabi. Sunod na kaagad natin yung finale. Pahintay na lang ako. Salamat.